Samantala, Idol, arestado naman po ang isang 41 anyos na tindero po sa bayan po ng Rosales, Pangasinan matapos pong mahulihan po ng hinihinalang shabu na nagkakalaga po ng mahigit 260,000 pesos sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad. Kinilala po ang biktima na residente rin ng nasabing bayan. Nahuli ito matapos maakto ang nagbebenta ng illegal na droga. Sa operasyon ng Rosales Police at PDEA Region 1, nakakumpiska mula sa sospek ang tinatayang nasa 40 gramo ng hinihinalang shabu at kasalukuyang nasa kustodiya na ng pulisyang sospek at nakatakdang sampahan ng kasong sa paglabag ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.